Good morning guys. So ayan, papunta tayong Laguna. Pabalik na tayo sa ating work. At naisipan ko na gumawa ng vlog tungkol sa mga tips kung paano ba makatipid sa gas consumption. Magandang example din to kasi long ride. Papakita ko sa inyo yung ating average kilometer per liter mamaya pagdating natin ng Laguna. At sa ngayon, i-reset muna natin yung ating trip A para makita natin kung ano ba yung magiging gas consumption natin. Yan, yung trip A natin 0. Tapos yung trip A nating average kilometer per liter wala pa, kasi kakaalis lang natin. Yan. Okay guys, pag-usapan natin yung mga tips kung paano nga ba makakatipid sa gasolina. Pangalawa sa pinakamahalaga ay yung ating tire pressure, ano? Yan. Kailangan tama lang yung pressure ng ating gulong bago tayo bumiyahe. Importante rin to para sa safety natin. Nakabase din dito kung paano tayo makakatipid sa gasolina. Paglambot ng gulong, paghirap pumarangkada, ano, paglakas sa konsumo ng gasolina. Kaya yung aking gulong, yung una, tama lang, nilalambutan ko lang ng konti. Hindi na ako nag-check kanina kasi naka-maintain naman yung tire pressure natin, ano. Yung sa likod naman guys, sinosobrahan ko lang ng konti. Medyo mabigat lagi yung karga ko eh, kaya sinosobrahan ko ng konti na PSI. Yung pressure ng aking ulihan guys, 33 PSI. Yung sa unahan naman 29. Yung ating gulong sa hulihan ay 100/80 14. Yung sa unahan natin 90/80 14. Una guys yung tire pressure. Pangalawa yung maintenance ng ating sasakyan, yung sa mga panggilid. Basta dati kasi bago tayo magpa-maintenance, kung napanood nyo yung ating vlog ng maintenance dito kay McQueen, magpa-pop up dyan. Ayan, bago tayo magpa-maintenance talaga guys, ang average consumption ko, may angkas o wala, hindi na umaabot ng 50 km per liter yung average gas consumption natin. Mapa Laguna to Quezon o Quezon to Laguna, may angkas o wala, 48 lang talaga guys. Pag may angkas, bumababa ng konti, 46 km per liter. Total kilometers nung binabiyahe natin is more than 100, mga 102, 104 ganun. Importante yung maintenance guys, kailangan na alaga sa maintenance. Tapos isang tip pa guys, yung sa exhaust, pipe natin, ano, hindi siya, ano, sa tingin ko eh, hindi siya nakakaapekto sa paglakas ng konsumo ng gasolina. Nasa sayo na yun eh. Kung naka-exhaust ka, hindi ba, tas bomba ka naman ng bomba, talagang malakas sa gasolina. Pero kung naka-exhaust ka, tapos yung behavior mo ng pagpiga ay tama lang, okay lang din. Kasi base sa experience ko guys, mag-iisang taon ko na rin gamit yung exhaust X6 pipe natin, ano. Yan, mag-iisang taon na siya, pero yung gas consumption okay naman. Wala namang epekto yung exhaust X6. Wala siyang epekto sa tingin ko. Hindi ako nag-reset ng ECU o kung ano-ano. Basta pinaltan ko lang yung pipe. Tapos wala na akong ginawang iba, reset, wala. Pero ganun talaga eh. Nasa pagpiga talaga guys. Tapos isa pang nakaka-apekto dito guys, yung traffic, ano, malakas sa konsumo ng gas yung traffic guys kung patigil-tigil. Pero kung tuloy-tuloy naman at mabagal yung takbo, okay lang din. Tumataas yung average niya pag yung traffic na mabagal. Kasi pipiga lang ako ng konti, tapos free wheel na. Ganun yung ginagawa ko sa traffic na tuloy-tuloy, yung traffic na umuusad. Pero kung yung traffic na patigil-tigil, syempre nakatigil lang yung motor, umaandar yung makina, bababa talaga yung gas consumption natin. So ayan guys, from Quezon, Lucena, Quezon to Binyan, Laguna tayo. Balikan ko kayo mamaya guys pag nandun na tayo sa Sariaya. Okay. So, ayan guys, at nandito na tayo sa bayan ng Sariaya. Papakita ko sa inyo, ayan, yung kilometers na natakbo natin is 9.2 na. Sa 9.2 kilometers, yung average natin guys ay 52.4. 52.4 kilometer per liter yung ating average gas guys. Yan. So, ayun nga guys, ano, pag nasa traffic tayo, yan, gaya nito. Kita nyo naman, lamang yung free wheel natin kaysa dun sa piga. Nakikita nyo rin dito, ayan. Meron kasi ditong indicator kung nagko-consume siya ng gas o hindi, ano. Nakalagay kasi dito 0, 20, 40, 60, 80. Yan yung nagiging average natin. Kung nakababad ka sa 40, syempre malamang 40 yung average kilometer per liter mo. Kaya pagtaas niyan guys, pagtipid ng gasolina. Yan. Kaya dyan ako lagi nakatingin. Dyan ko na monitor kasi kung nakakatipid ba talaga tayo. Yan, yan yung function ng gauge na yan guys. Yan yung function niya. Check nyo lang yan lagi at pilitin yung mapataas. Maintain nyo lang para makatipid sa gas. At nandito na tayo sa bayan ng Candelaria guys. Sa kasalukuyan ay mayroon na tayong natatakbong 21.8 kilometers. Yung total average ng ating fuel consumption ay 60 kilometer per liter. Ayan guys, kung nakikita nyo naman ano, napakaganda ng output. Remember lang guys yung mga tips na sinasabi natin, ano, yung mga binabanggit ko. Disclaimer lang guys, itong mga tips na to ay base sa experience ko lamang. Okay guys, isa pang tip, hindi nyo kailangang bagalan guys. Hindi nyo kailangan mag-maintain sa mabagal para lang makatipid. Like din guys yung ganun, ano, yung mabagal. Mabagal ka lang 40, 60. Tinry ko rin yan eh. Tiningnan ko kung nakakatipid nga ba. Eh hindi naman ganun kaganda yung naging output. So ang ginagawa ko talaga ngayon, yan, bubelta tayo. Buelta bitaw, buelta bitaw. Para ayan oh. Kita nyo 59 yung average natin guys oh. Yan. Bantayan nyo to guys. Ito yung dito nyo makikita eh. Pag bumaba yan, ibig sabihin yan, naka-throttle tayo. Pag yan tumataas, bumibitaw tayo sa throttle. Ganun lang guys. Kung kayo yung nakaklik, yan yung bantayan nyo para makatipid kayo. Pero wag naman kayo dyan lagi tumingin. Siyempre eyes on the road lagi tayo. Pitik-pitikan nyo lang ng tingin yan. Tsaka ramdam nyo naman yan kung hirap yung makina pag nag-throttle kayo. Kung hirap yung makina, syempre dahan-dahanin nyo lang, unti-unti lang. Tapos kung nakikita nyo naman, kung nakikinig nyo sa makina nyo na okay, smooth, wow, ganda ng tunog, sige, pwede yan, i-belta nyo. So ayan, at 59.5 km per liter tayo ngayon guys. Malapit na tayo sa Chaong. Hindi tayo dadaan sa bayan ng Chaong guys, kasi magbabypass road ako, mas malapit kasi yun. Yun nga lang, para ka nangangabayo doon. Ganda ng daan eh, ang lalaki ng alon. So ayan, let's go San Pablo. So ayan guys, at may nangaharang na naman ng mga motorsiklo dito. Motor na naman ang pinapaara. Ayan guys, kung nakikita nyo ano, yung mga naka 4 wheels tuloy-tuloy lang. Pero yung mga naka motor, paborito kami ng mga yan eh. Paborito tayo nyan guys. Paborito tayo sa mga checkpoint. Ganun ba talaga? Paborito talaga tayo guys sa mga checkpoint, ano? Tayo lang pinapara eh. Ala eh. Ano ba naman yan? Okay guys, mabalik tayo. Bago ko makalimutan, ito nga pala isa pang tip. Kapag ano guys, yung galing kayo sa tigil, yung 'di ba traffic o kaya sa stoplight, 'di ba uso diyan yung mga 3, 2, 1 tapos ano na yan, harurutan, paunahan na yan. Yun guys, sa mga stoplight, huwag niyong bibiglayin yung arangkada, 'di ba? Nakatigil kayo, hindi kayo nagtatratel. Huwag nyong gawin yung biga agad, baon agad. Huwag yung ganun guys. hindi lang sa gas consumption malakas yan, kundi nakaka-apekto rin yan sa makina, ano. And guys, alalahanin nyo, naka-automatic tayo, hindi tayo naka-manual, ano. Nasa sa inyo na yun, guys. Basta wag nyo lang ugaliin yung ganun. Delikado, delikado sa makina. Tsaka mamaya may humabol ng tawid sa stoplight, tas kayo birit agad, hindi dali na yun, ganun. Tapos isa pa guys, yung throttle natin din, ano. Dito kasi talaga sa throttle marami tayong mababanggit. Dito kasi nakadepende talaga kung ganong katipid yung, kung ganong magiging katipid yung ating gas consumption dito sa throttle. Isa pa guys, huwag kayong magbababad ng naka-throttle, ano. Huwag kayong masyado magbababad sa throttle unless mapuwera na lang kung nag-aahon kayo, paahon yung daan, yung kalsada. Yan, ganun guys, wag kayong magbababad sa throttle. Tsaka wag nyong bibiglain pag galing sa tigil. Eto guys, isa pang tip, kapag ahon yung daan guys, kita nyo naman diba kapag paahon yung daan. So kapag ahon yung daan guys, bago sumapit yung daan na paahon, ibueltan nyo na agad para may puwersa siya paahon. Ngayon guys, kapag kasi nabitin siya, syempre para ang galing sa tigil nun, mas mabigat pa, kaya mas malakas ang konsumo niya sa gasolina. So ayun guys, ganun lang eh. Sa ngayon guys ay may 65 kilometers na tayo. Sa 65 kilometers, ang total consumption natin ay 56.7. Okay? So balikan ko kayo mamaya guys. So ayan guys, at nandito na tayo sa Pasita. At meron na tayong 100.1 kilometers na natatakbo. Ayan guys, ito walang halong magic, ah. Papakita ko sa inyo kung gaano katipid ang click, ano. So ayan, ang average kilometer per liter. So nakikita nyo naman, ano, 56. So ayan guys, at nandito na tayo sa Pasita, ano. Total kilometers na natakbo natin, 100.7 kilometers. Ang total niya ay 55.9. So ayun guys, yung mga tips na nabanggit ko guys ay base lamang dun sa aking experience, ano. Kung gusto nyong gayahin, eh, okay lang din naman, ano. So ayun guys, at dito ko natatapusin tong ating video, ano. Kung nakatulong sa inyo tong video na to, tulungan nyo rin sana ako guys na palaguin tong ating channel. Subscribe na kayo guys, and like nyo na rin, at comment nyo rin kung ano yung pinakang average nyo. Kung nakaklik kayo, ano yung pinaka-average kilometer per liter nyo, ano. Dito natin tatapusin itong ating video. Maraming salamat and peace.